What's up guys? Kumusta kayong lahat? Nandito ako ngayon sa bahay namin sa Buena Vista. Kasi mag-harvest na kami ngayon sa palay. Tapos may bagyo, so hindi natuloy ngayong araw. At as you can see, grabe ang ulan. Kasi dulot sa bagyong Lani ata. Tapos hindi ako makalabas. Tapos ang lamig pa dito ngayon. Lang ako guys, mag-video lang ako ng short video para may ma-upload ng link. So, thank you pala guys sa nag-subscribe sa channel ko at nag-comment din. At kung sino pang hindi naka-subscribe, please subscribe or comment down below para ma-update kayo sa mga next video ko. So, nandito ako ngayon sa sala namin guys. Nag-prepare ako ng Milo at saka biscuits. Kasi ang lamig, masarap mag-inom palagi ng mainit. Gusto ko yung Milo. So, mamaya guys, ituturo ko kayo sa loob ng bahay namin. So, pasensyahan na ako, medyo messy yung sa loob. Kasi, nag-repair kami sa bahay tapos hindi pa talaga totally natapos. Kaya walang masyadong gamit dito ngayon. Ito yung breakfast ko guys. Ito na yung Milo. So nakita niyo may unan dito. Tapos habol. Kasi gusto ko talagang matulog dito pag umuwi ako guys dito sa bahay. At kararating ko lang kahapon. Galing Baclayon. Siguro since hindi tayo makalabas kasi ang ulan, hindi ako makabidyo sa labas, pintuhan na lang tayo para may malaman din kayo sa kunting information about myself. 10 kaming magkapatid, tapos ako yung bunso, at yung 3 lang kami dito sa Bohol, tapos may 2 akong kapatid sa Cebu. Tapos, yung the rest na 5 kong kapatid ay wala sila dito sa Pilipinas. So, dito sa bahay namin sa Katigbian, Buena Vista, wala talaga nakatira dito sa bahay ng parents ko. Kasi si mama wala na. 3 years ago wala na si mama. Tapos si papa na lang. Tapos si papa kasama ko, tumira doon sa Baclayon kasi yung kapatid ko may bahay sa Baclayon. Kasi wala sila dito, so kami ang tumira doon. So, kaya ako lang isa dito natulog kagabi. Tapos, nagpasama lang ako dito sa pinsan ko kagabi kasi hindi ako komportable, ako lang matulog dito. Lalo na minsan lang katauhan yung bahay dito. So, alam niyo na. Ikot tayo dito sa so maliit naming bahay. Pinakamamahal naming bahay sa parents namin. So, tara! Ito yung mga dala ko. Sardinas, noodles. Madali lang lutuin. Tapos ito yung kitchen namin. Ayan. Tapos 3 yung kwarto dito. Ito yung room. Hindi pa na-arrange. Ayan, kasi katatapos lang nag-repair. Ayan. Wala pang mga laman talaga.
Tapos dito yung room sana ni Papa pag umuwi siya dito. Ayan. Walang ilaw. Dito naman yung CR. Ayan. Tapos dito yung isang room. Yung maliit na room. Ayan. Wala pang foam. Tapos dito sa may exit sa kusina, meron kaming tambayan sa likod. Ayan. Ayan ang tambayan namin sa likod. Tapos, marumi kasi ilang buwan na hindi nalinisan dito. Ayan. Ito, budiga. Ayan, yung garden. So, nakita nyo na yung maliit naming bahay, guys. At, pasensya na, medyo messy sa loob. At, umuulan pa rin. Grabe, nakasaulan. Ayan. So, thank you for watching, guys, and till next time, don't forget to click subscribe para ma-update kayo sa mga video ko. Bye!